Ang pag-aaral natin ngayong araw is about graphing transformation of exponential functions. So, the learning objectives of this lesson is to graph exponential functions. So, dito sa ating lesson about sa graphing transformation of exponential function, kung nung una, nag-graph tayo ng exponential function, dito naman yung tinatawag na transformation of exponential function. So, ibig sabihin, we will have a set of exponential function in one graph. So, papakita natin kung ano ba yung mga transformation or mga example ng transformation of exponential function. Unang-una sa listahan ng transformation of exponential function is the reflection. So, the graph of y equals negative f of x is the reflection about the x-axis of the graph y equals f of x. So, the graph y equals f of negative x is the reflection about the y-axis of the graph of y equals f of x. So, kapag sinabi kasing reflection, ito yung kabaliktaran ng isang graph. Kunwari, yung graph natin papuntang kanan. So, reflection niya is sa kaliwa. So, ito yung kapag ang given natin na kunwari, y equals 2 to the x power. So, ang reflection niya is ang kanyang equivalent sa reflection na function is y equals negative 2 raised to x power. So, it is the reflection of the graph y equals 2 to the x power. Then, kapag naman yung ating exponent naman yung naging negative, siya yung reflection ng y equals 2 to the x power. For example, y equals 2 raised to negative x power. So, it is the reflection of the graph y equals 2 to the x power. So, yun naman ay sa baba. Okay? So, pababa naman yung kanyang reflection. So, while kapag naman yung yung sinabi ko kanina, na kapag yung ating base is negative, papuntang kaliwa siya or kanan. So, maalin sa dalawa. Nakadepende kasi sa given nating original na exponential function para masabi natin kung papuntang kanan ba siya or kaliwa. So, sa case natin is yung y equals 2 to the x power, it will be papuntang kanan. Kasi yung ating base is a whole number. So, kapag naging fraction siya, papunta naman siyang papuntang kaliwa yung kanyang graph. Then, the reflection will be papuntang right. Okay? So, naintindihan? So, tumungo tayo sa example. So, example number 1, use the graph of y equals 2 to the x power to sketch the graphs of the functions y equals negative 2 raised to x power and y equals 2 to the negative x power. So, dito sa case natin, ginagamit lang natin yung mga, kunwari to, negative 2 raised to x power. So, ginagamit lang natin to kapag ang pinag-uusapan ay reflection. Kapag ganyan yung mga given, it is a reflection. Okay? So, yun yung pagbabasehan nyo ha. So, lagi tayong magdedepende kung ano yung base natin, then the exponent. Kapag yung ating base natin is a negative, so automatic, it is a reflection of the graph y equals 2 to the x power. Pero dapat parehas yung base nila ha. Then, ang nagkaiba lang talaga ay sign. Then, yung exponent, kunwari si x, ang exponent ng 2 to the x power. So, dapat siya ay maging negative x para masabi siyang reflection. Okay? So, i-graph natin si y equals 2 to the x power. Okay? So, nakalagay na dito sa ating board yung ating given na function na f of x is equals to 2 to the x power, f of x is equals to negative 2 raised to x power, and f of x is equals to 2 to the negative x power. So, yung given natin kanina is y. So, ginawa ko na lang siyang f of x para mag-jive siya sa functions. Okay? Para hindi kayo malito. So, gawin na lang natin siyang f of x sa halip na y. Okay? So, yung values natin dito, which is yung ating f of x equals 2 to the x power, or yung mga values of y natin dito sa ating table of values is based on our discussion last time. So, meron na tayong values ng f of x is equals to 2 to the x power, or ito yung mga values ng y ni f of x is equals to 2 to the x power.
So, ang hahanapin na lang nating value of y is um, yung reflection niya, which is si negative 2 raised to x power and 2 to the negative x power. So, ginawa ko na lang itong f of x sa halip na y yung ginamit ko. Okay? So, pwedeng maging ganyan yung itsura ng ating table of values. Okay? So, let's try to find the values of y ni yung dalawang reflection natin. So, hanapin natin. Okay. So, f of x is equals to negative 2 raised to x power. So, gagawin lang natin is, isasubstitute natin yung mga values ng x natin dito. So, try natin. So, negative 2 raised to negative 3 power. So, kapag nagsasub tayo ng may base na negative, so gagawin natin, ihiwalay natin siya. So, negative, then, saka natin siya isasolve. Okay? Then, ganyan. So, negative 2 raised to negative 3 power, magiging negative 1 half raised to third power. So, magiging negative 1 over 8. Kasi di ba 1 cube is 1, 2 cube is 8. Then, negative 1, 8 is equals to, so, ang equivalent niya ay, ni 1, 8, di ba, 0.125 times negative is negative 0.125. Okay. So, nalaman na natin yung pattern niya. So, kapag nagsub tayo or nagsubstitute tayo ng value ng x, so automatic yung nasa loob niya is positive number, di ba? Pero, nagiging negative lang siya kapag may negative tayo sa base. So, automatic, yung mga sagot natin dito is katulad lang nito, lalagyan lang natin ng negative. So, ibig sabihin dito, negative 0.125, then the rest is negative. So, yan. So, yun na. Pag yung ating base natin is negative sa exponential function, automatic lahat ng sagot ay negative. So, magbe-base lang tayo dun sa unang function or ayun na, sa unang function natin. Basta, hindi nag-iiba yung ating base natin. Ang nag-iiba lang talaga ay yung sign ng ating base or yung ating sign ng exponent. Okay? So, sumunod tayo dito sa f of x equals to 2 to the negative x power. Okay. So, gagawin natin, substitute lang natin yung mga values ng x. So, unahin mo natin si negative 3. Okay? So, 2 raised to negative times negative 3. Since meron tayong negative dito sa x natin, so, ibig sabihin, lahat ng values natin, itatimes natin sa negative. So, ibig sabihin, negative times negative, it will be positive. So, 2 raised to 3 or third power. So, 2 cube is 8. So, ibig sabihin, the first value is 8. Next, 2 raised to negative 2. Mali. Negative times negative 2. So, magiging positive 2. So, magiging 2 squared is 4. Okay, next. Negative 1. 2 raised to negative times negative 1 will be 2 raised to 1. Then, it is equals to 2. Next. So, 2. 0 naman. 2 raised to negative times, okay, di pala kasya. So, burahin na lang natin itong sunod. So, sa 0 na tayo. So, f of 0 is equals to 2 raised to negative 0. Yan. Then, it will be, so wala naman negative 0. So, magiging 2 to the 0 power. So, ito ay 1. 2 to the 0 power equals 1. Next, 1. 2 raised to negative 1. Yan.
So it will be 2 raised to negative 1. Tapos magiging fraction, magiging 1 half raised to 1. Then equals, di ba 1 half raised to 1 is 1 half? So, or 0.5. Next, 2. Okay, so magiging 1 half ulit. Then raised to 2. Distribute lang natin yung exponent niya. 1 squared is 1. Then 2 squared is 4. So it equivalent to 0.25. Okay, last. 3 pala to. 3. 2 raised to negative 3 power minus. Tapos tayo magiging negative 3. Then 1 half ulit raised to 3. Magiging 1/8. Kasi 1 cube is 1. Tapos 2 cube is 8. Kasi 2 times 2, 4 times 2, 8. Then equivalent to 0.100. So yan. So yan yung mga values ng x values ng x. Values ng y natin. Pagkatapos na ma-substitute yung mga values ng x natin. So nakompleto na natin yung ating table of values. So pwede na tayong mag-graph. Okay? So para magkasya yung ating graph, buburahin ko to. Okay? So pause nyo lang yung video, then screenshot nyo para makita nyo mabuti yung mga values natin. Para alam nyo din kung paano siya i-graph. Okay. So nakapag-create na ako ng Cartesian plane. So meron na siyang label. So gagawin lang natin, i-graph na lang natin yung mga set of values of ordered pairs natin dun sa kaninang given ng functions. So unahin natin si f of x is equals to 2 to the x power. So ang unang value niya is negative 3, 0.25. So lagyan natin. Lagyan muna natin dito sa baba. Then ibuburahin natin mamaya. So negative 3, 0.125. And negative 2, 0.25. Then negative 1, 0.5, 0.1, 1, 2, 2, 4, and 3. So, yun yung mga ordered pairs natin kanina based on dun sa computation natin. So, graph natin tong 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. So, 7 ordered pairs. So, unahin natin si negative 3, 0.125. So, para mag-graph natin yung 0.120, yung negative 3, 0.125. So, hanapin muna natin si 0.125 dito sa y-axis natin. So, gawin natin, gawa tayo ng division para malaman natin kung saan siya, tawag dito, saan siya, maglalagay tayo ng point. So, saan natin itatapat. So, ito ay 0.5. So, pag kinalahati uli natin, will be 0.25. Then, kapag kinalahati uli natin, it will be 0.125. So, itong graph natin dito sa board natin, hindi siya masyadong accurate kasi yung ating line is hindi pantay. Ang ginagawa natin is tansya. So, para mas maging accurate siya, so ipapakita natin mamaya dun sa graphing calculator natin. So, para mas kita nyo mabuti yung graph. Pero, for now, graph muna natin siya sa board. So, negative 3, 0.125. So, ito yung negative 3. Then, ito yung, nung naghati-hati tayo, ito yung 0.125. So, dito yan. Yan. Next, negative 2, 0.25. So, dito yan. Yan. Sunod ay negative 1, 0.5. So, itapat lang natin dito. Yan. Next, 0, 1. So, automatic yun ay nasa y-axis natin. Next, 1, 2. The next, 2, 4. 2, 4. Then, the last is 3, 8. 3, 8. So, the next is pagduktungin natin siya.
So, nakagawa na tayo ng graph. Ito yung graph ni f of x is equals to 2 to the x power. Okay. So, nag-graph na natin yung y equals or f of x is equals to 2 to the x power. So, i-graph naman natin yung reflection niya. So, kapag nag-graph tayo ng reflection, so, ating ginagamit is solid line. So, gagamitin natin is broken line. So, ginagamit lang yun sa reflection. Okay? So, graph natin itong set of ordered pairs natin based on dun sa table of values natin. So, yung value ng y natin naging negative lahat. Okay, nalimutan ko na talaga ng negative. Okay, so ipa-plot din natin siya para ipa-plot natin din siya. So, negative 3 is negative 0.25. So, okay, so i-graph na natin. So, kapag yung sabi ko nga sa inyo kanina na kapag ang ating base natin is negative, sa baba yung reflection niya, sa baba. Okay? So, ano ulit tayo ng, maghati-hati ulit tayo or mag-division, lagyan natin division para makita natin kung saan mapupunta or saan ba tatapat itong si negative 0.125 dito sa group natin. Okay? Hatiin natin to. So, ito yung 0.5, 0.25, and it will be 0.125. So, i-graph na natin. So, negative 3, negative 0.125. So, ito yun. Tapat lang natin. Ito yung 0.125. So, next, negative 2, negative 0.125. 0.25. Yan. Next, negative 1, negative 0.5. Ito yun. Then, 0, negative 1, ito yun. 0, ano ba? 1, negative 2. Yan. Wala na yung ano. Then, 2, negative 4. Then, last is 3, negative 3. Yan. Then, kapag nag-graph tayo ng reflection, sabi ko nga sa inyo, lagyan natin siya ng broken line. Okay. So, yan na yan. Okay. Next, ito naman. Yung sunod namang graph y equals f of x is equals to 2 raised to negative x power. So, ito yung mga ano niya, set up ordered pairs niya. So, negative 3, 8. Negative 3, 8. So, next, negative 2, 4. Sunod ay negative 1, 2. Negative 1, ito yung negative 1, then 2. Then, ito naman yung 0, 1 niya. Pares lang. Next, 1, 2. 1, 2. Ito yun. Ito mo ba? Mali. Mali. Nalito ako. Ito pala ay 0.5. 0.25. Then, ito ay 0.125. Kaya pala mali. So, 1, 0.5. So, ito yan. Then, 2, 0.25. Ito yan. Then, yung isa ay 3, 0.125. Yan, dito yan. Yan. Then, lagyan natin lang siya ng broken line. Yan.
So, ganyan mag-graph ng transformation of exponential function kapag ang ating topic is reflection. Ito yung f of x is equals to 2 raised to the x power. Ito naman yung f of x is equals to 2 to the negative x power. Then the last one is f of x is equals to 2 raised to negative 2 raised to x power. Okay. Okay. So ito yung graph ni f of x is equals to 2 to the 2 raised to x power. Then i-graph na lang natin yung ating reflection ng ating graph ng f of x is equals to 2 to the x power. Okay? So lagyan muna natin siya ng table of values. From negative 3 to positive 3. So, tama yung ating kaninang values. Then, duplicate lang natin to. So, since pwede pala. Hindi pwede magkakaparehas ng, tawag dito, yung pangalan ng ating function dito, ang gagawin na lang natin is, kahit magkakaiba na lang sila. So, g of x, sa halip na f of x yung gagamitin natin sa ating graph dito sa graphing calculator, gamitan na lang natin ng ibang pangalan. So, g of x. Hindi kasi nyo tinatanggap kapag magkakaparehas. Okay? So, duplicate natin. Gawin natin siyang negative 2 raised to x power. Yan. Then, the other one is x equals 2 raised to 2 raised to x pala. Yan. Negative x. Yan. So, yan. Graph na natin. Then, lagyan lang natin ng table of values to. Then, the other one is, yung ganun din. Yan. Then, gawin lang natin tong broken line. So, yan. Okay. So, dito sa ating graph natin, hindi talaga siya nag-intersect sa dito sa x-axis natin. So, lumalapit lang talaga siya. Pero kung titingnan nyo dito, parang magkadikit sila, pero talaga, hindi talaga sila nagdidikit sa x-axis. So, parang nagdidikit lang sila kasi yung ating values of y is lumiliit din yung values. So, kaya, or lumalapit siya sa 0. So, kaya, anong nangyayari, parang nakadikit talaga siya dun sa x-axis natin. But, in reality, it is not. Okay? So, yan. So, tinuruan ko din naman kayo sa plotting of points. So, pwede din yung gawin nyo. Kasi, maaari kasi dito sa table of values natin is, kunwari, magkakaiba yung wala siyang pattern yung paglalagay ng, yung values of x natin. So, yun nga. So, ang alternative natin gawin is, mag-plot tayo ng points or mag-graph tayo ng function, then mag-plot tayo ng points para may pakita nyo yung mga values of x na isinolve nyo. Okay? Or values ng yung ating mga ordered pairs for particular function with given na table of values. So pag wala tayong given na table of values sa dito, so sa graphing calculator kasi kapag nilagay mo yung function, automatic na siyang mag-graph without solving the sa table of values, without solving the f of x or So yan.
So, sana naintindihan niyo yung ating reflection. So, tumungo naman tayo sa next example natin. So, may tinatawag tayong vertical stretching or shrinking. So, let A is greater than 0. So, B constant. So, the graph of y equals AF of x can be obtained by multiplying the y coordinate of each point on the graph of y equals f of x by A. So, the effect is a vertical stretching if A is greater than 1 or the vertical shrinking if A is greater than 0 but less than 1 of the graph y equals f of x. So, sa case natin dito, sa vertical shrinking natin, so kung may given na tayong x and y sa ating sa table of values natin. So doon na lang tayo mag-base. So sabi dito, ang kailangan mo lang i-multiply is yung value ng a natin sa value of y natin para makuha mo yung value of y ng ating transformation. Okay? Okay, for example, yung value ng a natin is 0.3. So, di ba, pag naging sa vertical stretching or shrinking, y equals 0.3 times the quantity of 2 raised to x power. So, yung sagot dun sa 2 to the x power kapag yung ating value ay ng x ay negative 3, ang sagot dun 0.125, itatimes na lang natin siya sa 0.3 para makuha natin yung value nung ating function na y equals or f of x is equals to 0.3 times 2 raised to x power. So, yan. Para makuha natin yung value of y dito sa vertical stretching natin or shrinking. So, yung vertical stretching daw kapag yung ating a is greater than 1, so iyon ang tawag ay vertical stretching. Kapag naman mas bababa kay 1, then greater than kay 0, it will be vertical shrinking. Okay? So, magbigay tayo ng example. Okay, so example number 2, use the graph of f of x is equals to 2 raised to x power to sketch the graphs of the functions f of x is equals to 3 times 2 to the x power and f of x is equals to 0.4 times 2 raised to x power. So, dito sa ating example, so alin dyan si vertical stretching, alin dyan si vertical shrinking. So, based on dun sa binigay natin or yung definition kanina ng vertical stretching or shrinking, so, yung unang value ng ating yung function, yung unang nating function which is si f of x is equals to 3 times 2 to the x power, it is vertical stretching. While the other function is the vertical shrinking. Okay? Okay. Since yung ating kanina, di ba, ang value ng ating original function is si f of x is equals to the x power is given na kanina. So, ito na lang din yung ginamit natin dito. Okay? So, kung hindi pa given yung ating value of y ni original function, so, di ang gagawin mo, isasolve mo muna yung y natin bago mo isolve itong baba para mas mapadali yung pag-solve mo. So, sa case natin, ang gagawin na lang daw natin is yung value ng a natin, ito yung a natin, si 0.4 at saka si 3. So, itatimes na lang natin dito sa sagot natin kanina, dito sa y natin, dito sa f of x equals to 2 raised to x power natin. So, magiging, dito sa first value, kapag daw negative 3, so 0.4 times 0.125. So, solve natin. Okay. 0.4. 4 times 5 is 20. 4 times 2 is 8. Plus 2 is 10. 4 times 1 is 4. Plus 1 is 5. Then 0, 0, 0. Tapos ilang point? 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 0, 0, 5. Okay? Then, 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. So, ito yan. So, 0.05. For 0.4. Next. Next. Sa negative 2 tayo. 0.4 times 0.25. So, para mas madali,
gumamit kayo ng calculator. So, sa case ko, manual computation tayo. Okay, tatlo. Okay, 0.1. So, in-eliminate ko na yung dalawang zero sa dulo. So, ganun din naman yun, di ba? Okay, 0.1. Next, negative 1. 0.4 times 0.5. Okay, 0.2. Next, 0. 0.4 times 1. It will be 0.4. Then the other one is 1. 0.4 times... ito pala. Mali. Tama pala. Gawa ng, di ba ang value ng ating... Okay, tama. 1 nga pala dito. Times 2 dito. Yan. So, 0.4 times 2 is 0.8. Then 2. 0.4 times, ang value natin ay 4. It will be 0.4 times 4 is 1.6. Then the other one is 3. 0.4 times 8. 0.4 times 8 is 32. 8 times 0, 0, 3. So 3 point. Yeah. 1.6, then 3 point. Okay, next. So, ganun pa rin, itatimes lang natin yung value of 5 dito sa A natin. So, sa 3 naman tayo. So, ganun pa din. Negative 3. Then, 3 times 0.125. Okay. 0.375. Next, negative 2. So, 3 times 0.25. So, ito ay 0.75. Next, negative 1. So, 3 times 0.5. So, it will be 1.5. Next, kapag 0 naman, ang value natin ay 1. 3 times 1 is 3. 1, 3 times 2. Sagot ay 6. Then the other one is 2. 3 times 4. 3 is 3 times. It will be 24. So yan. Sulat lang natin. 3, 6, 12, 24. Okay. So sa case natin, so dahil hindi siya kasya dito sa ating board, so ang ating graph na lang ay ilalagay na lang natin sa graphing calculator natin dito sa ating laptop. Okay? So, yung nasa baba, kahit hindi nyo siya ipakita, yung solution niya. Since, ang ginagawa lang natin is, minumultiply lang natin yung A natin dito sa value ng Y natin doon sa taas. So, ang gawin nyo na lang, kapag, tawag dito, kapag nagsasagot na kayo ng activity, so, ang solution lang is yung una. So, f of x equals to 2 raised to x power. So, the rest, kahit wala. Okay? So, i-graph na natin siya dito sa graphing calculator natin.
Okay. So, ito yung graph ng ating f of x is equals to 2 to the x power. So, ang gawin lang natin, lagyan lang natin dito yung function or i-duplicate lang natin siya. Then, i-edit lang natin siya. So, f of x is equals to, ang gagawin natin dito ay times lang natin to sa 0.4. Okay, automatic nagkaroon siya ng another value. So, next, duplicate lang natin ulit. Then, gawin lang natin tong 3. Then, lagyan lang natin dito ng table of values. So, iba-ibahin lang na natin ng kulay. Okay, palitan natin to ng ibang kulay. Yan. Red. Isa na may blue. Okay. So, yun yung graph ng ating yung tatlong function kanina. So, ito yung table of values niya. Negative 3, 0.25, 0.375, then yung isa ay 0.05. Yan. Yan nga. Yan. So, kapag nakuha mo na yung first set of values of y, makukuha mo na din yung sunod. So, kaya, mas magandang unahin mo muna yung unang function or yung given nating original function. Then, saka natin siya, saka mo isolve yung sunod. Okay? So, ito yung graph ng ating vertical shrinking or stretching. So, by the given of yung kanina, so ito yun, f of x is equals to 2 to the x power, then nilagay ko na din yung 0.4 tsaka si 3. So, 0.4 yung nasa baba. Ito, the blue one. Then, ito naman yung ating, yung may 3. Then, ito yung original function natin, which is, say, 2 to the x power. So, ganyan lang yung igagraph yung ating vertical shrinking or stretching. So, ang shrinking dito yung nasa baba. Then, the other one is the stretching. So, next tayo. Susunod ay vertical shifts. So, let D be a real number. So, the graph of y equals f of x plus d is a vertical shift of d units up if d is greater than 0 or a vertical shift of d units down if d is greater than 0 of the graph of y equals f of x. So, yan. So, kapag daw yung ating value of d is greater than 0, so automatic yung vertical shifts natin, mag-a-add tayo ng units pataas. Okay? Then, the other one is, kapag mas bababa naman sa 1 yung d natin, it will be, magbababa naman yung graph natin. So, magbigay tayo ng example. Okay, so example number 3, use the graph of f of x is equals to 2 raised to x power to sketch the graphs of the function f of x is equals to 2 to the x power minus 3 and f of x is equals to 2 raised to x power plus 1. So, yan. So, sabi nga doon kanina, ano nga sabi kanina doon sa vertical shifts? So, pag vertical shifts daw, kapag yung d natin ay mas mataas kay 0, so mag-a-add daw tayo ng pataas, tataas yung graph natin. Yan. Then, kapag naman mas mababa, yung d natin sa 0, so, yung graph natin is pababa. Sa baba, bababa tayo ng units. Nakadepende sa given. So, sa case natin, dito sa 2 to the x power minus 3, magma-minus tayo or bababa natin ng 3 units pababa yung graph natin. While yung kapag naman yung dito sa plus 1, tataas lang natin ng isang unit. Okay? So, ang isang unit is, kunwari, from 0 to 1. So, 1 unit na yan. Then, 1 to 2, it will be, yun nga, yung pangalawang unit. 2 units na yan. From 0 to 2, 2 units na yan. So, ganyan yung units. Okay, solve natin yung dalawang functions natin. So, hanapin na lang natin yung value of
y nila. Since given na yung value of y ni f of x equals to 2 raised to x power. So, doon na lang tayo magbabase. Okay? Okay. So, gawin lang natin, dito sa f of x equals to 2 raised to x power minus 3. So, gawin natin, yung value of y natin kanina, ima-minus na lang natin siya sa 3. Okay? So, ibig sabihin, f of negative 3 equals 0.125 minus 3. So, i-minus natin. 0.125. 9. Okay. So, 9 minus 2 is 7. 9 minus 1 is 6. 2. So, ibig sabihin, negative 2.675. Okay, next. So, gamit lang kayo ng calculator ha. Pero ang unang pagmamanasin is 0.125 minus 3 kapag tinype nyo sa calculator. Hindi 3 minus 0.25. So, ginawa ko lang dito para mapag-minus natin siya. Next. Negative 2. 0.5 minus 0.25 pala. Minus 3. Okay, ganun pa din. 3.00. 10, 9. 9 minus 2, 7. 2. Okay, 2.75. Next. Si negative 1. So, sagot dito ay negative 2.675. Tama ba? Okay, negative din dito. Next. Ito ay negative 2.75. Next, negative 1 naman tayo. 0.5 minus 3. So, automatic to ay 2.5. Negative. So, next. 0. So, ang value ng 0 natin ay 1 minus 3. Sagot dito ay negative 2. Next. 1. Ang 1 natin ay 2 minus 3. Ang sagot ay negative 1. Next, 2. So, ang value natin ay 4 minus 3. So, it will be 1. Then, kapag 3 naman, 8 minus 3 equals 5. So, next. So, f of x equals to 2 to the x power plus 1. So, gawin lang natin, yung value ng x na, value ng dito, y natin, 0.125, ipa-plus na lang natin sa 1. So, ibig sabihin, 0.125 is 1.125. Next, 0.25 plus 1 is 1.25. The other one is 0.5 plus 1 is 1.5. Then, the other one is 1 plus 1 is 2. 2 plus 1 is 3. 4 plus 1 is 5. Then, 8 plus 1 is 9. So, ganun lang kasimple. So, kahit hindi mo na ipakita yung solution. Okay. So, i-graph naman natin siya sa Cartesian plane natin. Okay. Ilagay lang natin dito yung function natin. Si f of x is equals to 2 to the x minus 3. So, since hindi siya pwede magkakaparehas dito sa graphing calculator natin, so, i-ibay natin yung pangalan ng kanya ng function. So, gagawin natin siyang g or any letter except f. Ito naman sa kabila, ito naman ay 2x plus 1. So, kung makapansin nyo, automatic na nagpa-plot siya. Okay, pakita natin. So, ganyan yung itsura ng graph ng vertical shapes. So, ang kanyang curve natin is pababa. Okay? Iba yung curve natin. Kasi, nakadepende kasi sa values ng d natin, yung kanina. So, ganyan yung itsura ng graph natin. So, ito yung original function. Yan. Yung f of x equals to 2 to the x power. While the
yung dalawa is, alam niya yung red. Ang red yung, ito, yan. Then, the other one is, yung blue. Ito yung minus 3. Ito yung plus 1, ito yung negative 3. So, kung mapansin nyo, sabi daw kanina, yung graph natin ano tayo kapag ang ating value ng D is negative or mas bababa sa 0, so magbababa tayo ng units pababa. So, ang value ng units natin is 3. So, 1 to 0 is 1 unit yon. 0 to negative 1 is pangalawa na. Then, negative 1 is to negative 2 is 3. So, bali 3 na yan. So, 3 units, bumaba yung graph natin. So, sa other one naman, tumaas naman siya ng isa. So, 1, 2, 1. 1 pala. 1 to 2 is 1 unit. Okay? So, ganun din yun sa iba. So, yan. So, medyo mahaba. So, ito lang yung given natin. Pakita natin. Yan. So, yan yung buong graph ng ating yung tatlong ating functions for vertical shapes. So, next. Okay. So, sa lahat dun sa nabanggit na tawag dito, na transformation of exponential function, ito yung walang pattern. So, kung ito mapatapat sa exam, dito kayo medyo alanganin. So, kailangan nyo ng lagyan ng solution yung dalawang function. So, medyo mahirap to. So, let C be a real number. So, the graph of y equals f of x minus c is a horizontal shifts of c units to the right if c is greater than 0, or a horizontal shifts of c units to the left if c is less than 0 of the graph y equals f of x. So, kapag daw ang ating value ng c dito sa c natin is greater than 0, so the horizontal shift will be pupuntang right. Kapag naman yung isa is papuntang left, pag mas mababa sa 0. So, magbigay tayo ng example. Okay, example number 4, use the graph of f of x equals to 2 to raise to x power to sketch the graphs of the function f of x equals to 2 raised to x minus 2 power and f of x equals to 2 raised to x plus 4 power. So, kung mapapansin nyo dito sa given natin, yung ating variable na exponent, meron siyang katabing value na yung c. So, yung value ng c natin dito sa first function is negative 2. The other one is positive 4. So, let's try to, or kunin natin yung value of y ng ating dalawang function para mag-graph natin. Okay? Kaingay mo kasi. Okay, next tayo. So, hanapin natin yung value of x dito sa function natin, f of x equals to 2 raised to x minus 2 power. So, substitute lang natin yung mga values ng x natin. Okay. So, ang unang value natin is negative 3. So, 2 raised to negative 3 minus 2. So, 2, the negative 3 minus 2 is negative 5. Then, reciprocal natin magiging 1/2. Then, magiging positive yung ating exponent. So, 1 over 32. Tama ba? 2 times 2, 4 times 2, 8 times 2, 16 times 2 is 32. Okay? So, gawin natin, para mahanap natin yung equivalent ng 1 over 32, pagbasehan natin yung una, 0.125. So, ang kalahati ng 0.25 ay 0.0625, tama? So, it will be the value of negative 4. Kapag negative 4 yung value ng x natin. Then, the other one is 0.03125. Okay. So, 0.03.25. Haba, no? So, yan. So, 5 decimal places. So, pwede mong gawin na lang is 4 decimal places. So, pag niround up mo, magiging 0.0313. Okay? So, sa case ko, ginawa ko na siyang 5 decimal places para mas makita nyo yung value niya sa decimal. So, isolve nyo na lang sa calculator para hindi kayo mahirapan.
So, ginawa ko kasi ay mental calculation or manual. Next, ito ay 0.03125. So, next is negative 2. So, 2 raised to negative 2 minus 2. So, negative 2 minus 2 is negative 4. Kasi parehas silang negative. Pag paplasin mo, kakopy mo lang yung sign. Then, magiging 1 half raised to 4. Then, distribute mo yung exponent. Magiging 1. 2 raised to 4 is 16. So, ano nga yung value kanina? 0.0625. Tama? Next. Tama ba? Okay, tama yun. Negative 1. 2 raised to negative 1 minus 2. Sagot dyan ay 2 raised to negative 3. Okay? So, ito naman ay magiging 1 half raised to 3. Then, magiging 1/8. So, equivalent ito ay 0.120. So, binabawi ko ng walang pattern yung kanina. So, pero, medyo mahirap kasing i-pattern to. So, kaya gawin nyo, lagyan nyo na ng solution para hindi kayo malito. So, ang sunod dito ay, dito sa, okay, kapag ang value naman ay 0, so 2 raised to 0 minus 2 is 2. No, ngayon, negative 2. Then, magiging 1 half raised to 2 is equals to 1/4 or 0.25. 0.25. Okay, next. So, ano nga yung kanina? Okay, 1 naman tayo. 1 minus 2, 2 raised to negative 1 power, magiging 1 half raised to 1, then magiging 0.5. 2 raised to 0, ito na pala. 2 minus 2, 2 to the 0 power equals 1. Then, the other one is, 2 pala to, 2. Then, the other one is 3. So, ito yan. So, 2. Yan. So, 1, 2. So, lagi nyo titingnan yung value ng x natin. So, dito kasi, naka-by 1 siya, yung bilang niya. Negative 3, negative 2, negative 1, 0, 1, 2, 3. So, magagamit nyo lang yung pattern na sasabihin ko kapag yung given natin ay, yan, yung ganito. Yung by 1 yung ating given. Pero sa 2 lang yan. So, kunwari, magsimula tayo dito sa 8. So, dahil ito ay 2, ihahap mo lang siya. 8 divided by 2, ang sagot ay 4. Divided by 2, 2. Divided by 2, 1. Divided by 2, 0.5. Divided by 2, 0.25. Divided by 2 is 0.125. So, ganun din dito sa kabila. 2 divided by 2, 1. Divided by 2, 0.5. Divided by 2, 0.25. Divided by 2, 0.25. And so on and so forth. So, para makuha mo, dito lagi sa dulo magsimula. Or pwede din naman sa simula, pag nakuha mo na yung first value. So, i-times 2, times 2 mo lang. Pero nakadepende dito sa given natin. Okay? So, i-divide mo siya sa given na, tawag dito, given na base. Para makuha mo yung sunod. Okay. So, last na function, f of x is equals to 2 raised to x plus 4. Then, substitute lang natin yung value of x, maging negative 3. So, 2 raised to negative 3 plus 4. So, magiging, dahil mas maliit si negative kaysa dun sa positive natin, si 3 mas maliit kay 4. So, pag pinag-plus natin siya, ang sagot dyan ay 1. Since yung ating negative 3, yung 3 natin is mas mababa sa 4. Kasi pag binaliktad natin siya, 4 minus 3, ang sagot ay positive 1. So, 2. Next, negative 2. 2 raised to negative 2 plus 4. So, ganun pa rin, positive pa rin yung sagot natin.
So 2 squared. Negative 2 plus 4 is 2. So 2 squared is 4. Okay. So alam na natin yung sunod. 2 times 2, 4 times 2, 8 times 2, 16 times 2, 32 times 2, 64 times 2 is 128. Okay, try natin kung tama yung ating theory. So, try natin. So, negative 1, 2 raised to negative 1 plus 4. So, magiging 2 raised to 3. So, it will be 8. So, tama. Then 0. So, 0 plus 4 is equals to 2 raised to 4. So, 16. So, tama pa din. 1. 1 plus 4 equals to 2 to the 5th power. So, ang sagot dito ay 32. Then, the other one is 2. The 2 raised to 2 plus 4, magiging 2 raised to 6. So, it will be 64. Then, the other one is 3. 2 raised to 3 plus 4 is equals to 2 raised to 7 power. Then, ito ay 120. So, ganun lang kasimple. So, then, igagraph natin siya sa Cartesian plane. So, hindi siya kasya dito sa ating sa ating tawag dito, sa board natin. So, i-graph natin siya sa graphing calculator. So, kung hindi magkasya dun sa, kunwari, nag-graph kayo sa graphing paper, so kung ano lang yung value ng x natin na abutin niya, hanggang doon na lang yung i-graph nyo. Huwag nyo nang ipilit na pagkasyahin pa. Okay? Kasi medyo mahirap kasing i-graph pag malaki na yung value ng ating y natin or value ni x natin. So, kung ano lang yung abutin dun sa graph natin. So, yun na lang yung ilagay nyo. Okay? So, pero sa case natin, dahil meron tayong graphing calculator, so kaya siyang i-graph yung hanggang 128. So, kasi yung ating graph is so kumbaga lahat ng values natin is naka-infinity. So, i-graph natin siya dito sa ating graphing calculator. Okay, papalitan lang natin dito yung value ng ating function. So, palitan lang natin. Yung una, di ba, x minus 2. Then, the other one is x plus 4. Yan. So, i-check natin. So, tama yung values natin kanina. So, tama. So, ganun yung graph naman ng horizontal shifts. So, kahit pa hanggang 128 yan, abot pa rin yan. So, ano lang natin. Pakita natin sa inyo. Layo. Yan, hindi nyo nakita yung Dito, yan. Yun. Lumabas na. Ito yung 128. Yan. Then, dito natin siya i-zoom. Ito yung, yan, 3, 128. So, abot siya. Pero kapag nakagraph siya sa graphing paper, hindi talaga siya abutin. Yan. So, kung hanggang 8 lang ang abutin ng graph nyo, di hanggang dyan lang. Hanggang dito lang, Yan. Hanggang doon lang. Sa 8 dito. Sa, negative 1, 8. Tsaka 3, 8. So, wag nyo nang ipilit na pabutin nyo hanggang 120 pag nag-graph kayo. So, kung ano lang yung abutin ng graph. Okay? So, di ba nakalagay din sa module na hindi nakalagay lahat ng dun sa graph natin, yung lahat ng values na ating nasa table of values. Kasi nga, hindi na siya kayang ipakita sa graphing paper. So, kaya, kung ano lang yung abutin ng graph natin sa graphing paper, yun lang yung ipakita niya. Pero, dapat ipakita niyo sa table of values yung mga possible values of y natin. Kapag may value tayo ng x. Kunwari, negative 3 hanggang 3. So, dapat ipakita nyo yung values of y natin. Pero doon sa graphing paper, sabi ko sa inyo, kung ano lang yung abutin ng graph, yun lang yun. Okay? So, yun yung about dun sa graphing transformation of exponential functions. So, ano-ano nga yun? Meron tayong reflection, meron tayong vertical shrinking or stretching, meron tayong vertical shifts, and the other one is horizontal shifts. So, meron lang tayong
4. Okay, so let's review dun sa ating kanina. So guidelines for graphing transformations of exponential functions. So graph of f of x equals to a times b raised to x minus c plus d. So pinagsama-sama na dito lahat ng transformation. So the value of b where b is greater than 1 or b is greater than 0 but less than 1 determines whether the graph is increasing or decreasing. So sa b daw, makikita kung siya ay decreasing or increasing. Kung papuntang kaliwa ba siya or papuntang kanan. So, nakadepende sa value of b natin. Kapag value of b natin is greater than kay 1, so automatic papuntang increasing siya. Kapag naman mas bababa kay 1, greater than kay 0, it will be decreasing papuntang kanan. Kaliwa pala, kaliwa. So, nakadepende pa rin sa given na values of b natin. Next, the value of the absolute value of a determines the stretch or shrinking of the graph. So further, if a is negative, there is a reflection of the graph about the x-axis. Kapag yung a daw natin is negative, so meron tayong reflection sa baba natin. Yung baba yung kanyang reflection. While kapag yung ating um, yung x naman natin yung maging negative, siya naman is papuntang kung nakadepende pa rin sa kung siya ay papuntang left, yung original function natin papuntang right naman yung reflection niya. Then kapag naman yung isa ay papuntang right, papunta naman siyang left. Okay, next. So vertical shapes is d units up if d is greater than 0 or d units down if d is less than 0. So yan, sinabi ko sa inyo kanina. Then the other one is the horizontal shape is c is units to the right and z is greater than 0 or c units to the left of z greater than 0. So yan. So dito na natin tinatapos yung topic natin for graphing transformation of exponential function. So see you on our next episode.